Hello guys, welcome na naman sa isang unboxing. So meron tayong review ngayon ng isang motherboard. So ito, medyo ito, kinakoveran ko lang yung address. Pero ito, papakita ko yung ibang info. Sa Lazada ko siya binili sa Rep 888 Technology Corp. Ang address nila ay sa Pampanga sila. So nabili ko tong motherboard na ito is 6,584. Ito yung Gigabyte B650MK. Yung motherboard, valid price nito is 771 sa kanila. So sa isa, nag-charge sa Lazada sila isa sa pinakamura nung time na yun. Tapos parang may voucher ako kaya nabili ko lang siya ng 6.5. So parang may i-review ko rin yung pagkakapackage nila kasi medyo hindi sila unpopular store sila. So parang para hindi sa ibang mga bibili, no? Kung okay yung shop. Siyempre minsan makikita na sa kung paano nila i-handle yung item na binibili natin online para makita natin kung sila, okay sila, no? So far mukhang okay naman sila. Yun nga lang, ang first na ko lang is yung bubble wrap nila is parang mga dalawang layer lang sila. Kasi motherboard to, medyo sensitive to na parts ng computer. Para sa akin medyo dapat dapat tardy sila. Although ang maganda sa kanila ay meron sila malaking parang sticker sign na fragile. Also sana enough yan na madali na makita sana yan ng mga delivery guy na medyo ingatan yung item. Sana enough yan na sign sa kanila na ingatan yung item, no? So meron pa sila dito parang nakalagay na requirement na please do not accept if the sales package is broken, no video, no return, no warranty. So okay naman tayo doon kasi tayo nag-unbox tayo. So kung sakaling may problema dito, mayroon na tayong video proof, no? So medyo iyaan lang natin ito. So sa kabila wala na silang ibang info. So titignan natin okay naman yung package na wala masyadong damage. Although yung nga lang dito is nakakapa ko yung nakakapa ko yung box ng board. Ito pagka ang motherboard kasi pagka medyo nagyupi o kaya nadaganan, pwedeng may masirang part. So sana nga lang is dahil dun sa nila na may fragile is medyo naingatan siya ng gusto. Open ko na siya. Siguro dito ko muna siya sa i-open kasi para ayoko lang makita yung kasi may address ako dito sa kabilang side. So dito na siya sa kabila i-open. So mga 3 layers naman siya ng bubble wrap. Although ngayon lang is nakikita natin is board na siya. Iba kasi ginagawa bukod sa box, may isa pa silang box para mas protected yung item. So sa kanila is bubble wrap lang yung nila. Parang nakadepende dun sa yung sa sign na fragile sila, no? Yung nag-deliver. So parang sa tingin ko medyo safe naman. Hindi naman siya nakamotor lang. Kaya sa tingin ko hindi naman siya masyadong hindi naman siya siguro na damage sa transit. Yung bubble wrap niya is nakadikit ng kaya medyo may wrap tanggalin. 3 layer ng bubble wrap, no. So medyo okay naman. Yung nga lang is para sa motherboard dapat. Para medyo kulang lang yun. So may fragile sign naman kaya baka okay na yun doon. So medyo nakadikit yung plastic nila. Nakadikit. Alam ko may mga info yun. Sana hindi mabura. Kasi may tape. Baka may kailangan yung mga serial number niya. Baka mabura kasi naka-tape nila eh. Hindi ko kasi kailangan niya makikita yung serial ng box. Yan. Yes, importante yan. So mukhang tama naman yung item. Kasi nakita natin medyo may damage. So yun ang natin is medyo parang may UP dito, may UP doon. So pwede namang ganyan na talaga yan o pwedeng na-damage nga sa transit. May sign siya na medyo parang na-mishandled siya. UP doon. Pero sana kung nakasurvive yung motherboard na sa box is okay lang sa akin. Pero yun nga, medyo nakakalungkot yun kasi may mga damage sa box. Nakikita natin may lupi. Yan. Tapos may parang dito. Okay, so medyo ma-review na natin also yung item. Dito yung Gigabyte B650MK. Tapos pang AM5, no? So, ang Gigabyte may 3 years warranty daw dito, pero sa store nila is parang meron yung nakita sa site nila 2 years local supplier warranty yung nakalagay sa kanila. Siguro sa mismo ng Gigabyte, 3 years warranty tong board na to. Tapos B650M. To micro ATX, tapos DDR support na, NVMe, saka 2.5 GB RAM. So ito lang yung nasa gilid niya. Yan. Pieces ng BRM niya is 8 plus 2 plus 1 lang. So medyo yan. Kasi kasi gagamitin lang siya sa 7500F. So yung 7500F yung pinaka mababa sa AM5 series. So sa tingin okay na yun. Saka 65 watts lang yun. So sa tingin okay na to. Kaya ito lang din yung binili kong board. Pinakamura kasi sa tingin ko enough na to dun sa processor na yun. Saka hindi naman ako nag-overclock. So may isang PCIe slash lang niya is 2.5. Ito walang Wi-Fi version to. Tapos ito Type-C siya. Close up na natin. Hindi ko na masyado babasahin iba kasi masyadong marami.
Ito, wala siyang seal dito. Kasi alam ko usually dapat may seal dyan. Pero ito, wala. Okay, may na-open na natin yung box. Unang makikita natin is, meron siya ditong SATA cable. Isa lang yung SATA cable niya. Marami ang SATA cable, kaya sa akin medyo okay lang to. Kaya kung sa iba, na parang first build nila, tapos SSD yung binila. Pero sa tingin ko, kung bibili kayo ng AM5, siguro hindi ang SSD yung gagamitin nyo. Baka gagamit ko M.2, yung NVMe ang gagamitin nyo. So, kukunin natin yung motherboard. So, wala na siya. Yung iba, ayun, meron pa pala sa ilalim. So, mamaya natin, ano yung motherboard, naman natin isang kasama. Tapos ito, IO shield. Ito yung wag mong kakalimutang ilagay sa case. Tapos ito yung ano niya, iba pang mga version ng ano. Actually yung una kong balak sanang yung balak ko sanang motherboard is tong Aorus Elite AX, no. Ayun nga lang kasi naisip ko 7500F lang naman gagamitin ko. Kasi usually ayoko nung ano, mas mahal pa yung motherboard sa processor. Kasi yung processor na gagawin is parang 10 kHz yung kasi ito nasa 12K to eh. 12K. So parang hindi sa akin ano na yung mas mahal pa yung motherboard. Kung yung bibilin kong is mga 7700X o mga 7800X 3D, baka ito yung kunin ko. Kaya kasi pagdesisyonan ko na 7500 na lang. Baka 7500F lang kasi parang may news na parang maglalabasan na nga kasi mga 8000 series saka 9000 series. Although yung maganda sana dito sa Aorus Elite yung marami siyang USB. Pero sa tingin ko hindi ko na siya masyadong may need. So anyway, yun na lang yung nasa box niya. Sarado natin siya para may gilan siya yung patungan. Ayan, papatol na natin siya dito. Ayan. So, may plastic siya dito. Ayan. So, may say na parang hindi siya first time na open kasi parang may force na siya dito. Kasi usually dapat hindi yan. Yung mga ano na siya dito. So, di ko alam kung tinesting lang nila. Okay lang sa akin yung kung sakaling in-open nila tapos for testing o kaya baka may kinabi silang sticker sa board o baka yan. Di ko alam. Kasi minsan ganun yung ginagawa ng seller. Baka may kinakabit silang ano. So, di ko alam kung may ito yon kung sa kanila yan o kung sa kanilang sticker yan. Hindi ko alam kung sa kanilang sticker yan. Kasi usually iba in-open lang yung board. Either may ilalagay sila parang date ng sticker or itetest nila. So anyway, ito yung motherboard. Mukhang okay naman siya. May nabila akong nakalang motherboard na A320M walang CPU shield. Ito at least meron siya dito ang shield. So tama siya, power slot, heatsink dito. No, hindi sila bare na at least medyo protect. Although hindi naman ako nag-overclock, mas gusto ko pa rin may ganyan. Para at least kahit medyo cheap yung motherboard natin is medyo hindi siya ganun ka mag-iinit. No? Usually tatanggalin lang natin to kung pagka magbe-buildan tayo, pero titingnan na rin natin, silipin lang natin kung may mga parang kasi iba na tong AM5, nandito na yung mga pins. So check lang natin siya kung may mga parang bend pins siya, yung So mukhang wala naman siya. Although parang meron dito akong nakikita. Parang hindi ko alam kung medyo kita sa So hindi ko alam kung parang medyo bent siya. Sana hindi. Pero mukhang okay naman. Balik nga muna natin. Nasaan yung cup? So yan. So ito yung 897 yata na audio yan. Sa audio. Tapos ito meron siya dito PCIe times 1. So meron siya dito PCIe times 1. Tapos meron siya dito ito yung sa audio. Yan. So meron siya dito yan. Papakita ko na lang. Yan. So yan, makasama niya. LED. Tapos meron siya dito isang system pan. Tapos yun dito, medyo naguluhan ako dito sa part na to. Nandito yata yung mga sa front pan. Kailangan kadikit niya yung sa speaker. Medyo may ibang LED, power LED dito, tapos may power LED. First time ko nakakita na medyo ganitong setup na magkadikit to. Usually kasi nakaiwalay ito. Kaya medyo parang naguluhan ako, no. So okay lang. Tapos ito, may heatsink dito. Tapos nakaside yung sa atin niya. Apat yung sa atin niya. Tapos ito sa USB USB 3. Alam ko USB 3 yan. Parang front, para sa front. Tapos meron siya dito sa kabitan sa USB-C. Yan. So meron na naman siya dito system pan. So dalawa na yung system pan niya. So yan. Tapos meron pang CPU pan. So bali ang CPU pan tapos dalawang system pan yung pwede nyong ilagay. So okay yan sa akin. Kasi ito yung sa misalnya ng motherboard, yung sa power supply ng motherboard. Tapos meron siya dito 8 pin lang. 8 pin lang. So wala nang ibang mga na features. Dalawa yung pang NVMe niya. Yung isa may heatsink, yung isa wala. Yung isa di screw. Kailangan screw yung isa. Wala na screw. Parang yan. Ano ba ito? Pipindot o kailangan ilayin? Kailangan yata itong ilayin. Teka. Medyo mahirap siyang Ayun. Ganyan lang siya. Hindi siya screw. So sana
pinarehas na lang nila no, para kasi ito kailangan pa ng screw, kumbaga kukuha ka na ng screw, tapos yung isa hindi kailangan lagyan. Saka parang pagka nilagay mo yung M.2, ewan ko, try natin. Ngayon ako kasi dito, baka ito yung gagawin natin, gagamitin yung isang, kunyari isa dito yung main, tapos ito ilalagay ko dito. Tapos kunyari ganito yung ko, tingnan kasya ba siya? Mukhang naman, na-hold naman siya ng konti. Although usually okay naman yan kasi hindi natin kailangan ng screw. So mas okay na nandito. Pares na lang siya kasi kumbaga parang ito kailangan pa rin ng screw. Isa lang yung walang. So anyway, okay naman yan. Yung isa, tingnan nga natin kung wala lang screwdriver. Yan. So yung isa, parang may heatsink kayo. Ito yung sa pagka nagbibuild kayo, huwag nyo kakalimutan tanggalin. Kasi ibang nagbibuild nakakalimutan nilang tanggalin yung plastic. Pag hindi nyo ito tinanggal yung plastic, hindi rin na transfer yung heat. So parang useless na yung heating niya pag hindi nyo tanggal ito. So ayan siya, no? Yung isa dito nila. So mas maganda sana kung parehas na sana sa para mas hassle. Kasi parang weird na yung isa, kailangan pa rin itong yung isa. Hindi. Okay, mukhang okay naman siya. Mukhang wala naman siyang dami. So, ito nga yung sa easy, sabi lang easy large. Mas angat nga siya ng konti. So, parang mas madali siyang i-reach, no? Pagka Kasi yung iba, medyo sagad ng konti dito. Ito, medyo angat siya ng konti kasi sa iba. Kaya pagka, mas madali mo siyang mapipindot. Balik lang natin tong motherboard. Anyway, tingnan na natin yung parang pinaka-ports niya dito. So, meron siya dito HDMI, display port to, tapos HDMI. Tapos ito, 1, 2, 3, 4, USB 2 yan. Tapos, yung PS2 mouse, yung parang luma pa. Ang tawag yan. Basta yung luma. Usually, wala na, hindi ko alam kung may gumagamit pa ng mga lumang yung ganito. No? So, ito, meron siya dito. Ito, yata is 3.2 to. USB 3, 3.2 yung isa red. Ang red yata is 3.2. Ang blue is 3.0 o 3.1 yata. Hindi ko na, basta yung alam ko, basta mas mabilis itong pala, tapos may USB-C. Mas mabilis na version to ng USB 3. BIOS flash, para pag kahit na walang tawag dito, walang naka-CPU, pwede ma-update yung BIOS mo. Ito yung parang dito yung pinipindot. Tapos may pa dito ng USB, tapos ito yung sa LAN natin, tapos ito yung sa audio jack natin. So, tingnan natin yung back. So, mukhang okay naman siya, mukhang malinis, standard. Ito, akala ko parang ang natanggal lang siguro to, parang may pen tool siguro. Pen tool yung parang nakamark. So yun guys, no? So yun lang yung unboxing natin. So yung testing pagka nabuo ko na, no? So parang sabay-sabay na kasi parang may testing na 7500F, itong motherboard, yung RAM, para pagka nabuo ko, sa isang video na lang yun. Ito parang nakapokus lang tayo dito sa motherboard, sa unboxing, saka yung doon sa pagkaka-package ng store na pinagbilan natin. So yun guys, salamat sa panonood. Please like, comment, and subscribe sa ating channel.